mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Kinuha akong ninong ni ex. Hi DJ Rocky. Sana mapansin at mabasa mo ang storya ko. Isa ako sa mga silent listener mo at matagal kong pinag-isipan kung ibabahagi ko ba ang kwento ko. Ang kwento ng buhay pag-ibig ko. Eto ako ngayon, nakaipon ng lakas ng loob na ibahagi yung isa sa mga pinakamasayang parte ng buhay ko. Pero siya ring dahilan ng pagsisisi ko. Itago mo ako sa pangalang Bri. Back in 2016, may nakilala akong babae na itago natin sa pangalang Abe. First year college ako nung magkakilala kami. Parehas kami ng kursong kinukuha. Education. Nung una, hindi ko napapansin si Abe. Sobra kasi niyang tahimik. Nasa isang sulok lang na tila ba'y nagmamasid. Lumipas ang ilang araw, linggo o buwan. Aba, sa buong classroom, nagkaroon na ng kanya-kanyang circle of friends. At ako naman ay napunta sa circle of friends ni Abe. Ako lang ang nag-iisang lalaki. Bali 5 silang babae. Same routine. Araw-araw, kasama si Abe. At sa bawat araw na lumilipas, mas nakikilala ko siya. Unti-unting nagbago ang pagtingin ko sa kanya. Astig pala siya. Wagas kung makatawa. Hindi basta-basta natatakot. Spontaneous. At kung mag-alaga o magmahal, puro. Kaya naman, naging dahilan nito para magkaroon ako ng palihim ng pagkakagusto kay Abe.
Oo, kinimkim ko lang yung pagkakagusto ko sa kanya dahil takot akong masira ang samahan na nabuo namin. Sa pagkakaalam ko, 2015, may boyfriend na si Abe. Tapos, naghiwalay sila. Siyempre ako bilang tropa, comfort to the rescue. Hindi ako nag-take advantage, sa totoo lang. Pero sinamahan ko siya sa lahat ng trip niya sa buhay. Hanggang sa dumating yung araw na sinubukan kong magtapat ng nararamdaman ko para sa kanya. Hinding-hindi ko makakalimutan. October 11, 2016. Foundation Day ng school namin. Sa harap ng maraming tao, nagtapat ako ng nararamdaman ko para kay Abe. Dala-dala ko ang bulaklak at teddy bear. At hindi naman ako nabigo. Doon na nagsimula ang love story namin ni Abe. Araw-araw, gabi-gabi magkausap kami. Long messages ang ibinibigay namin sa isa't isa. November 3, 2016, nakuha ko ang matinis ng oo. Walang arte ang babaeng ito. Kwek-kwek, palamig, masaya na siya. Pero syempre, hindi mawawala yung paminsang tampuhan. Nandyan yung selosan, nandyan yung away, pero lagi namang nauuwi sa batian. Then 2017, ipinakilala ako ni Abe sa magulang niya. Kabadong-kabado ako. First time ko kasi yun na maipakikilala ko sa magulang ng nililigawan ko o ng jowa ko. Pinakilala ko ni Abe sa mama at papa niya. At syempre, yung mga magulang niya ay nagbigay ng mga payo at paalala. Dama ko naman yung paghihigpit nila kay Abe, pero dama ko rin na welcome naman ako sa kanila. Lumipas ang panahon, para bang wala na akong masasabi pa na problema o issue sa relasyon namin ni Abe. Balanseng-balanse. Naisip ko nga normal ba to? Yung magkaroon ako ng ganitong relasyon? Yung halos araw-araw, magkasama kami. Same school, same course. At higit sa lahat, same ng boarding house. Hindi lang kami basta magjowa. Para na kaming live-in partners. Yun nga lang, parehas kaming estudyante. From Monday to Friday, school and boarding house lang kami. Then pagdating ng weekend, pupunta naman ako sa bahay nila. Akala ko, ganun yung magiging takbo lang ng relasyon namin. Pero dumating yung pagsubok na mabigat sa relasyon namin. At ito yung unang pagsubok na napakabigat sa relasyon namin. May nakilala akong babae sa isang dating app. Palihim ko yung nakachat. Sa madaling sabi, nagloko ako. 2 weeks kong nakachat yung babae. Pero hanggang chat lang yun at hindi naman kami nagkita ng personal. After 2 weeks, hindi ko kinaya. Dahil nung minsang natutulog si Abe, tinitigan ko siya. Naisip ko yung mga maling ginawa ko. Doon ako nagdesisyon na tigilan na yung pakikipag-chat doon sa babae. Umamin ako doon sa babae na may girlfriend na ako at humingi ng tawad. Siyempre, nagalit sa akin yung babae. Tapos nag-ipon din ako ng lakas ng loob para ipagtapat kay Abe yung ginawa ko.
So umamin ako kay Abe na may nakausap akong iba nang hindi niya alam. Nagalit si Abe sa akin. Yung tipong kahit magkasama kami sa boarding house, para akong hangin sa kanya. Pero hindi ko siya tinigilan. Hindi ako bumitiw. Ginawa ko ang lahat para maibalik yung tiwala ni Abe sa akin. Hanggang sa nagsucceed ako. Fast forward to 2019. Graduating na kami parehas. Sabi ko kay Abe, malapit na nating mapatunayan na hindi tayo mag-aasawa ng maaga. Kaya lang may problema ulit. Pressured ako sa buhay. Hindi na-approve yung thesis ko. Ilang buwan na lang graduation na namin. Pero wala pa rin ako sa graduating list. Si Abe ang naging sandalan ko. Buti na lang, hindi niya ako binitiwan. At hindi ko rin binitiwan yung sarili ko. April 2019 na makagraduate kami. We made it. Akala ko tapos na ang pagsubok pero meron pa rin pala. Pagkatapos ng graduation, lumabas yung pagkakaiba namin ni Abe. Siya ang gusto niyang mangyari ay magtrabaho muna. Ako naman ang gusto kong mangyari ay makapasa sa board exams. May 2019, nag-decide ako na pumunta ng Maynila. Nandun ang mga magulang ko para kahit papano matulungan ako sa pagre-review ko. Para doon ako makapag-take ng exams. Habang si Abe naman piniling magtrabaho sa Pampanga. Halos masiraan ako ng ulo noon. Hindi ako makapag-focus sa pagre-review. First time namin ni Abing mag-LDR. Buti na lang may video call. Kahit papano ay may connection pa rin naman kami. Pinagsasabay ko yung trabaho at pagre-review dahil gusto kong matupad yung pangarap namin sa buhay ni Abe. At lahat naman ng ginagawa ko ay para sa future namin. Basta alam ko sa sarili ko na hindi ako lolokohin ni Abe. Kilalang kilala ko siya. Garantisado. Walang palya. Nandun yung good morning. Kumain ka na ba? Matutulog na ako, pasok na ako. Mga ganon. Hanggang sa naging busy na ang lahat sa amin. Aminado ako na walan ako ng oras. Nag-focus ako sa trabaho at pagre-review. Para bang sa priority list ko napunta si Abe sa pinakadulo na hindi naman dapat. Dumating ang araw ng paglabas ng resulta sa board exams. Hindi ako nakapasa. Dala ng frustration, nag-focus ako sa trabaho. Lumipas ang mga araw. Napansin ko na lang nagiging cold na sa akin si Abe. Naisip ko baka nagtatampo o namimiss lang ako. Then one day sabi sa akin ni Abe, sa Pampanga na lang daw ako magtrabaho. Ang sagot ko sa kanya, hindi pwede. Kasi meron pa tayong tinutulungan. Kailangan pa nating mapag-graduate yung parehas nating bunsong kapatid. Ang sagot niya lang, okay, sige. Araw-araw lumilipas. Wala namang bago. Hindi na kami nagkukwento ng mga nangyayari pero nagpapalitan pa rin kami ng mga mensahe tulad ng I love you, ikaw lang at ikaw pa rin. Then July 2021. Nakabili ako ng bahay at lupa para sa amin ni Abe.
Sinuwerte lang ako dahil maraming pumasok na pera sa akin. At ang gusto ko ay masurpresa si Abe tungkol sa achievement na yon. Milestone yun para sa amin. Kaya lang, kahit anong sayang nararamdaman ko, meron pa ring sumusulpot na lungkot. Dahil nag-iba na si Abe. Parang hindi na siya yung dating girlfriend ko. Then few days later, nakatanggap ako ng mensahe galing kay Abe at ang sabi ay, may sasabihin ako sa'yo. Sumagot din ako ng, ako rin meron pero mauna ka na. Pinauna ko siya. Pero wala akong natanggap na reply. Hindi ako mapakali. Nanlalamig ako sa kaba at takot. Hindi na ako nakatiis. Tinawagan ko si Abe at tinanong ko siya ng deretsahan. At sa pagtawag kong yun, ay dun na nagkaroon ng linaw ang lahat. Gusto ko sanang sabihin sa kanyang magandang balita na may bahay at lupa na tayo. Kaya lang hindi siya nag-reply eh. Tinawagan ko siya at doon ko tinanong kung bakit hindi niya ako nireplyan. Hindi siya umiimik. Sabi ko, di ba may pangako tayo sa isa't isa? Kahit masakit, basta maging totoo lang tayo. Dagdag ko pa, mas magiging maayos kapag naging totoo tayo. At dun na siya sumagot sa akin. At ang sagot niya ay, sorry. Tanong ko sa kanya, bakit? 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 3 beses akong nagtanong ng bakit. Sabi ko, sa 3 beses na nagtanong ako ng bakit, wow! Ang dami kong nakuwang sagot. Maya-maya pa napabanggit na ako ng mga katagang, salamat Abe. Sorry din. Malaya ka na. Pagkatapos noon ay binlock ko siya. Dahil ramdam ko at alam ko na hindi na siya sa akin at sa iba na siya masaya. Maya-maya pa na nahimasmasan ako. Sabi ko, ay, anong nagawa ko? Bakit ko hinayaang mawala sa akin yung taong mahal ko? DJ Rocky, walang humpay na iyak at walang humpay na inom ang ginawa ko. Umabot pa nga sa puntong gusto ko nang wakasan ang sarili kong buhay. Pero masyado lang mabait si Lord dahil hindi niya ako hinayaang gawin ko yun. Then December 2021, nalaman ko through our mutual friend na may boyfriend na nga siya. May boyfriend na si Abe and they are celebrating their first anniversary. Lumipas pa ang ilang buwan, nalaman ko na magkakaanak na sila. Magkakaanak na sila.
Nasa kalagitnaan ako ng pag-move on pero nung malaman ko yun parang bumalik ako sa umpisa. Parang, parang nilalamon ako ng panghinayang. Yung tipong nasabi ko sa sarili ko na ako dapat yun eh. Ako dapat yung kasama niya sa bagay na yun. Pero hindi ko rin naman siya masisisi kung bakit na-fall out of love siya sa akin. Marami siguro talaga akong pagkukulang. Fast forward. Isang araw pag-uwi ko sa bahay, may iniabot sa akin yung kapatid ko na invitation letter. Pagbukas ko nun at pagkabasa ko nun, wow! Shucks! Nagulat ako talaga. Hindi ako makapaniwala sa nakikita ng dalawang mga mata ko. Kinukuha akong ninong ni Abe para sa anak niya. Gulong-gulo ako nun. Hindi ko alam kung matutuwa ba ako o mabubwisit o maiinis kasi para namang nakakabastos yun sa parte ko. Pero sabi nga ng mga matatanda, bawal daw tumanggi sa pagnininong o pagnininang. Bawal tumanggi sa binyag. No choice. Dumating yung araw ng binyag. At oo, DJ Rocky, nagpunta ko sa binyag ng anak ng ex ko. Maraming nagulat sa mga pinsan at iba pang mga kamag-anak niya dahil alam nila na matagal kaming naging mag-boyfriend o girlfriend ni Abe. But life must go on. Nandun ako, nagsimula ang seremonyas, pumwesto ako sa dulo ng simbahan, pinanunood ang binyag. Nangingilid ang mga luha ko, pero sabi ko sa sarili ko, tatagan mo. Ikaw kasi, kung mas inayos mo sana yung relasyon ninyo, di sana kayo yan ngayon. Sana, hindi mo na lang siya kinilamutan. Masyado ka kasing ambisyoso, gusto mo agad maabot yung pangarap mo, pangarap ninyo. Kung sana naibigay mo yung oras mo sa kanya, di sana ikaw yung tatawaging papa ng anak ni Abby. Pero wala naman akong magagawa. Hanggang ganun lang ako sa sarili ko. Natapos ang binyag. Uuwi na sana ako kaso bigla niyang tinawag yung pangalan ko para sa photo op. Gusto niya na may picture kaming dalawa kasama yung anak niya. Pero hindi ako pumayag kasi syempre, respeto sa asawa niya, no? Pinili ko na lang na sumama dun sa picture na grupo. Pero nandun ako sa dulong side. Doon ako nakapwesto. Uuwi na talaga ako sana pero itong si X, niyaya pa talaga ako sa reception. Tumanggi na ako. Sabi ko may pupuntahan pa ako. Kahit wala naman. Kasi hindi ko na nga talaga kaya. Parang sasabog na yung dibdib ko. Parang lalabas na yung bituka ko sa sobrang sakit pero wala akong magawa. Kasi ultimo mga kamag-anak niya, pinilit na akong pumunta sa reception. Ang malupit dito, yung mga kapatid niya sumakay pa sa sasakyan ko para masigurong pupunta ako dun sa reception. So dumating nga kami sa reception. Hindi ako makakain. Nakafocus yung mga mata ko kay Abby at sa anak niya. Kasama yung asawa niya. Parang dinudurog yung puso ko. Ewan ko ba to sa sarili ko? Bakit ko hinayaan pang mangyari yun?
Then nag-decide na ako. Naalis na talaga ako. So nagpaalam ako sa magulang ni Abe. Sabi ko talaga na may pupuntahan pa ako. Pagkapasok ko ng sasakyan, dire-diretso na pumatak na ang mga luha ko. Napakasakit pala na makita na yung taong mahal mo ay may mahal ng iba. Sa ngayon, nandito na po ako sa Qatar. Nagpakalayo-layo. Patuloy pa rin nagtatrabaho. At patuloy pa rin lumalaban sa buhay. Niyayakap ang tamis at pait ng kahapon. Siguro ang masasabi kong natutunan ko sa nagdaan kong relasyon ay yung leksyon na hanggat nandyan pa, hanggat alam mo at ramdam mo na mahal ka ng taong mahal mo, ibalik mo sa kanya yung dapat niya ring maramdaman. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Bri. At ito ang aking secret file.